Okay guys, dahil wala na pong nagko-comment, ito na po yung ating final episode. Bago ako umalis, papuntang Peru at Amerika. So, hindi pa naman ito yung final episode. Baka akala nyo ito yung final episode. Hindi pa ito yung final episode. Ito na yung final episode ko dito bago umalis for Peru and America. So, if you all know, we will be away for the next 21 days lang siguro. This is matagal ang pinaplano itong trip na to ng family. So, buti naman wala na yung bagyo kasi gusto ko makarating doon, hindi sa Pacific Ocean. Gusto ko magpasalamat sa inyo lahat. Actually, ang nagpapasalamat ay si Ma'am Sonia at si Attorney at yung buong Madrid family dun sa ginawa niyong video yesterday, lalo na kay Kiko na nag-edit. So, na-appreciate talaga namin at sabi ng mami ko, naiyak daw siya dun sa mga video messages namin. Malamang kasi puro pop gunner lang daw ang ginawa niyo. So, hindi naman siya umiyak malamang sa pop gunner. Pero, natuwa siya doon sa ginawa yung video at pinapanood siya ngayon ng mga kapatid ko sa ibang bansa. So, our work tip of the day is take down notes. Okay? Or write everything down. So, ito, palagi ko na ito tinuro ever since nagsimula ang company. It's very important. Yan yung isa sa pinaka-basic skill and siguro attitude ng isang tao whenever you're working. Personal pa, o sa professional na trabaho, it's very important that you're taking down notes. Ang pinaka-importance ng taking down notes, it's really to keep your mind and body efficient. When you're noting things down, pwede mong gawin freely and without any hesitation yung ginagawa mo dahil kasi nakafocus ka sa ginagawa mo dahil alam mo yung mga bagay na naisip mo kanina, sinulat mo sa notes mo na madali mo lang balikan pag binuksan mo yung notes mo. So don't forget, write everything down. So additional segment dito sa daily update natin, life tip of the day. At ang life tip of the day is express your appreciation. So every time na basta nakaka-appreciate ka ng mga bagay sa mundo, learn how to express it. Make it a habit na in-express mo yung na-appreciate mo. Kasi maraming mga tao na nakaka-appreciate ng mga bagay sa buhay pero hindi marunong mag-express. Ibig sabihin, na-appreciate nila pero tahimik sila. At sana hindi ka ganong klaseng tao. Palagi nyo iparamdam sa kanila at iparating at i-express sa kanila yung napipil nyong appreciation. Okay, so maraming salamat at hopefully may natutunan kayo ngayong araw na to. So katulad ng isang Facebook post namin isang araw, na ginawa ni Jose, sa tingin ko si Jose gumawa nun na ang ganda ng pagkakagawa niya ng design, ng layout, tsaka filter, tsaka parang may meaning talaga yung picture. So, dahil na-appreciate ko siya, puntahan natin at sabihin natin sa kanya na na-appreciate natin yung trabaho niya. Tara! Saan si Jose? Yes, sir. Jose, Yes, po. ikaw gumawa nito? Yes, sir. Very good. Thank you, sir. Okay, so ganun mag-appreciate ng trabaho. Guys, kung nagustuhan niyo yung video natin today, ma-appreciate talaga namin if you can hit that like button. Sa mga hindi pa napapanood yung yesterday's episode, mapapanood nyo pa siya dito. Para sa mga tao na hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe naman kayo para automatic na makikita niyo yung mga videos natin everyday. Para sa mga tao gusto maging part ng Madrid family, at para sa mga tao gusto maging part ng Madrid Philippines, apply now, click this button. Yun lang, sana nagustuhan yung episode natin today and magkikita tayo ulit, hindi na muna dito, kundi sa ibang bansa. Maraming salamat, bye-bye! Peace!